Welcome back to our channel! And for today, gagawin namin yung challenge ngayon na wear it or drink it. Hindi ko lang alam kung may bubuo sa akin pero pipilitin kong inumin. Okay, teka lang. Medyo hindi maganda ang amoy ng mga iinumin eh. Okay. Magbabato-bato pick tayo. Tapos, kung sino yung panalo, siya yung unang bubunot. Okay. Ito yung wear it or eat it. Ito yung gagawin mo. Ito naman yung iinumin mo or kakainin mo. Ay, iinumin mo or ibubuo sa'yo. Okay. Ito, antimano kakainin. Hindi ito ano, ito Ganun yung din. choices na ano, kung ano yung gagawin mo, kung wear it or eat it. Ito naman yung, Di pala ako magdidesisyon ito. Oo, Sige, ito. okay. ito. Got it. Okay. Ba topic muna tayo. Okay, sige. Okay. Ba topic. Pwede ako panalo. Oo, ikaw. Mali. Dapat pala nagpadihado ako. Alam ko ng bato yun. Eat it. Kakainin. Okay. Ngayon, bubunot ka naman kung ano yung kakainin mo. Sana wag patis. Sana patis. Gatas. Madaya. Budol to eh. Ay, ang gatas. Budol to eh. Abot mo sa akin ang gatas. Gatas. Pakita mo gatas. Napakadali Gatas. naman yung kanya. Sana all. Dapat pala matalo ako. Pag laging panalo, di ako nang ako. Ako na yung bubunot. Ay, ikaw naman. Simula lang yun. Kung sino mauna. Hawakan mo to. Daya ka, natingin ka. Oh, di ko nga naman nakikita eh. Eat, eat. Eat, Eat, eat. Eat. Patis. Oh. Naalog. Kuha. Ay, tuyo. Tunog yan, suka. Mag-adobo ka sa tiyan mo. Ayun. Toyo. Sarap to. Bakit ko ba ito naisip ang challenge na to? Dapat dinuubos ya. Grabe ka naman. Oops. Oh, konti lang. Baka masobran sa lasa yung adobo sa tiyan mo. Cheers. Oh, padaya. Dino. Okay. Man. Tanggal pala yung tinatanggal pala yung gatas yun. O syempre. Alin Okay. ang unahin ko? Alin ang unahin ko? Yung wear it. Ito? Wear it or eat it. Napakasama pa rin ito. Pag nabunot ko, ibubuo sa akin suka. Wear Wear it. Ay, very easy. Wear it. Wear it. Wear it. Dami kaso sa amin. Ay, hindi pa nga pala ako nabunot. Ba't binalik mo? Binalik. Kinakabahan ako. Kinakabahan ako mga kabikol. Ano ba? Sama na lahat yan. Patis. Patis. Kala mo ah. Hindi ako may ligo niyan. Kala mo ah. Ganti-ganti lang yan. Kala mo ah. Tama na.
Dahil dyan, binibinyagan kita. Binibinyagan kita. Wait. Kau! Sarap ko ng sausawan. Oh, ako naman ang bubunot. Bata! Sama nang amoy, nabulok. Wow! Run. Natabi ka itong patis? Hindi na, tapon mo na yan kasi tapos na eh. Mukhang kakarmahin ako. Pikit, bawal magtingin. Baka mapili mo yung Milo. O, tapon mo na yan. Ay, hindi pa, balik mo yun. Okay. Tapon pa to sa'yo. Arena! Halin. Sabihin natin. Grabe siya. Grabe siya. Ito ba yung Ipag ko sa kanan. Pikit. Eh, yung big mo. Hoy! Grabe siya. Grabe. Nilamutok talaga eh. Hey, my door. Grabe. Alin dito? Alin niya dito muna ako unahin ko. Ito. Ang gulo naman kasi, parehas ang kulay. Ayan. Parang hindi kombinasyon yun ah. Pati sa ka-arena. Okay. Eat. Okay na sa akin ang ganito. Huwag lang yung Eat, busa. Gaganti na tayo. Scam, budulin. Madaya talaga. Pinagpala. Chocolate drink. Madaya talaga ini. Pinagpala. Gimme. Kahit punuhin mo pa. Papalit ka pati. Sarap. Ibig sabihin, O naman. masama na ang mga dadating. Suka. Suka sa kano? Tsaka, Coke. Coke na Ay, lang. oo nga may Coke pa. suka. Sana boost. Run. Okay. Very nice. Wear it na naman. Hindi, basta. Ano to? Suka. Isang beses pa lang ang nakakain ko, tapos toyo pa. Kaya dapat ikaw, uy, madaya na, tingin walang tinginan. Madaya ka. Pikit dapat, pikit. Kita kita dun oh, sa monitor. Alam mo ah, yung mga watcher tayo dito. Yan na. Sana. Run. Okay, sabi ko sa'yo mag-adobo ka eh. Pantay natin. Dapat kasi, konti lang ang suka. Kasi mas pag nagsobra. Wear it. Wear it ba? Ay, oo nga. Alam natin. Okay, ganti ng api. Tapos walang ligo dito. Oh, ano ba yan? Isa na lang. Coke yan, ibig sabihin, atlas na. Ah, Sinong bubunot Ako? ulit? ako na. Gusto mo ikaw? Oh, gusto. Sige. Maano tayo, maganyan-ganyan sige, tayo. Isang beses man lang, makakain man lang ako. Bato. Bato. Pick. What Oh, sige. Partida sa'yo na. Ikaw na ang mapik pa ano. Tapos,
Oh, ikaw Papili na pa nga. din ako kung Siyempre. wear it or eat it. Oo. Kasi gusto mo manalo. Okay, sige. Pagbibigyan kita. Hmm. Maasim na ewan. Wear it. Oh, ang malas ko! Malas ko! Bakit? Coke naman to. Hindi mo lang makakain. Nakakain isang beses tuyo pa. Coke naman. Ayaw magpasara ng Coke. Okay, di ba? Parang ako dapat ang mabudol dito. Parang nabaliktad ah. Okay. Okay guys. Bilang kayo. Wait lang, wait. Bilang kayo. Paganda ka. Tikit. Pause. Okay guys. Lamang tayo. Kaso ang baho nung sa akin. My God, my God, my God. Mabaho yung sa akin. Sarap! Next. Shoutout ko muna si Karen Santua, yung kagawad na mahal ko. Mahal din ako. Kagawad Rene Santua ng poblasyon. Tara, inom tayo. Bawal! Bawal mag-inom! Bawal lumayo dito! Ako si Sir Manny at si Sir Gakus. Shoutout sa inyong dalawa. Bye guys! Please like, share, and subscribe sa aming YouTube channel para sa mga marami pang mga kalokohan na darating. Na ako ang may kagagawan pero ako ang nabiktima. Bye! See you, see you.